Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho programang Barangay Patrol. Magandang umaga Pilipinas, maaksyong morning mga ka-aksyon. Magandang umaga Pilipinas, isang maaksyong morning mga ka-aksyon. Ayan, okay. Inulit ko lang mga ka-aksyon for just in case. Ano? At yun. Nako. Action Conrad Alvarez, kasama pa rin ho natin mga ka-aksyon sa ating technical side. Ayan, ang ating hong inhinyero. Ayan, inaayos yung aming camera. Dapat meron tayong makeup artist dito. Pero medyo madaming pantal si Alex.
Ay, sorry. Ay, akala ko, ayan. Ay, sorry. Yan. Ayan, okay na. Okay, so, hello po ulit sa ating lahat, Oo. mga ka-action. Papa-cute. Hindi, si Action Conrad kasi sabi niya yung buko daw, iayos ko. Wala pala siyang sinabi. Okay, pero ito, mga ka-action, no? Kakamustahin natin. Wait lang, i-check. Ay, mali pala. Dapat pala dito. Ayan. Okay, so, kasi, Action Claire, di ba, malapit na itong Kapaskuhan. So, nag-aanap kasi tayo dito ng... mamaya hanapin natin yan. Ano? Pero ano nga ba ang mostly kinakain ng ating mga ka-action kapag mga ganitong event? Especially pagka Pasko, ganyan. Lechon. Lechon. Mm-mm. Lechon baboy. Ayan. Dapat kapag lechon, yung lutong-luto talaga. Oo, hindi yung medyo hilaw. hilaw. Oo, masarap yun. Lalo Mas kapag... masarap kapag malutong yung Oo, balat. kapag crispy yung balat. Hindi yung parang... hindi yung medyo parang makulnat o makunat in Tagalog, ano. Oo, lechon, hindi yan mawawala. Magkano ba ang lechon ngayon sa tingin mo? At tatandaan ko dati, nagkaroon kami per kilo. per kilo pa rin ang lechon ngayon. Merong per grabe. kilo. Oh, 400 So, pesos. Mas 400 pesos isang kilo, sir. Mm-mm. Pero kapag ang bibili mo, isang buong 10,000 siguro, no? Depende rin sa takpan Depende yun. sa laki, Sa bigat. timbang, ganyan. oo. Oo, nako, mga ka-action. Ano? Mas mainam talaga, no? Simulan nyo na mga ka-action, mag-alaga kayo ng mga baboy sa inyong bahay. Oo. Ibang-iba yung lasa nung alam mo yung itim na baboy doon sa Native, pink. oo. Yes. Kapag native kasi, kapag nag-alaga ka ng native, Mostly hindi mo organic problema ang talaga. pagkain. Oo. Problema mo, yung kapitbahay mo na may tanim. Oo, tama, sisira. Oo. Kasi ganito yan. Parang sa Malasiki, kapag ikaw ay may alagang mga baboy, ayan. Lalo yung mga green, yung mabuhok-buhok, kakapal ng pilikmata. Oo. Ayan. Syempre, Malasiki yan. Taniman niya mga yan, May mga talong. Yung talong na bilog. Oo. Yung green. Yung green. Ayan. Pagka yung baboy mo nakatakas ng hawla, di syempre maglalakad yan. Well, kailangan nakatakas lang yan. Hindi naman yan yung maingay na baboy. Tahimik yung mga yun, di ba? Nako. Depende kung walang threat Oo. sa kanila. Kapag may stress, sila yung susugod. Lalo pag may sungay na yung ngipin nila. Yan. Isipin mo yun, pinalabas mo ng umaga. 3 oras pa lang siya nasa labas yung kapitbahay nyo, sigaw ng sigaw. Oo. Bakit? Inubos niya yung tanim nilang talong. Ganun. Inubos niya yung tanim na kamatis, ganun. Yun din yung kainaman doon sa native. Oo. Mostly organic talaga yung Organic, kinakain oo. nila. At ayun ang pinagkaiba, kasi yung sa kapag natikman niyo yung lechon na native, mga ka-action, kapag siya in-slice, yung taba hindi ganoon kadami. Manipis lang. Manipis, din. Pero yung sa baboy na na yung pink, yung talagang cultured ba ang tawag doon o yung Yung inaalagaan? domesticated. Oo, yun, ang tawag dito, mga ka-action. Makakapal yung kanilang mantika. Talagang pang pork chop yung style, Ayun, Matataba, makakapal yung taba. Oo, 'di ba? Makakapal yung kanya. Tapos medyo jelly yung kanyang Oo. mantika. Pero may mga ka-action kasi tayo na mas gusto yung ganon. Pero iwas lang din po tayo dyan mga ka-action. Tamo yung matan, high blood, cholesterol. Okay, mga ka-action. My favorite. Alam nyo, hindi Para lahat. maraming... Oo. Hindi lahat ng matataba na tao high blood. Minsan talaga yung mga mapapayat Oo. pa. At hindi rin lahat ng mapapayat ay low blood. Low blood. Minsan high blood. Mga ka-action. At hindi lahat ng wala lang. Ba't hindi na lahat? Parang maraming magte-take ng maintenance Yes. ngayong mga holiday seasons na ito, Nako, no? mga Pero iwas-iwas po tayo sa mga matataba Opo. na pagkain, mga maaalat. Totoo yan, Action Claire. Kailangan talaga iniiwasan yung mga ganyan. Lalong-lalo na yung kanyang mantika. Kahit nasarap ka na dyan, iwasan mo pa rin. Speaking of ganyan, baboy, ganon. Alam mo ba na ma-share ko na rin sa mga ka-action natin. Alam mo yung ginagawa nilang yung ham talaga, yung original na ham. Yung sa Italy, ganyan. Oo. Yung sa Europe, yung talagang paas siya ng baboy. Tapos i-slice ng manipis, gano'n. May tawag doon, nakalimutan ko na. Basta, Bacon. hindi, Boy. hamon. Hamon pa rin yun Basta yung leg siya ng baboy, tapos nila, ipapahidan lang ng asin, tapos matagal na isasabit. 1 taon na nakasabit yan.
Tapos kakainin mo ng ganun. Palaman sa tinapay, ganun. May tawag dun eh. Kalimutan ko na ang tawag dun. Basta hamon pa rin yun. Yun ang pinakamahal na hamon sa buong mundo. O yung ganun. Dahil matagal na Oo, pre-preserve. naka-preserve siya. Tapos pinakamalinis. Ay, may kwento ako dyan sa hamon na yan. Mm-mm. Total, nasa barangay patrol naman tayo mga Oo, ka-action. sige, go. May nag-share ng kanyang saloobin na taga District 6 din. Siyempre, taga District 6 ako. Malamang yung mga makakasalamuha ko ay mga taga District 6 din. Oo May nakapang-share sa akin, isang kaibigan na sabi, kasi nga doon daw sa bayan nila, 'di ba? Kapag titignan natin kasi mga ka-action, bayan dito sa Dagupan, lungsod ng Dagupan, Binalunan, Mangaldan, Manawag, San Jacinto at marami pang iba ay naka-todo prepared talaga sila doon sa mga silo-silo, doon sa mga pailaw nila. Halos binuhusan talaga nila ng budget yung pailaw nila para lang magkaroon din ng attraction yung mga tao dito sa parating na Pasko, tapos para maanuay na din yung mga kababayan natin mula sa stress ng pandemic. Tapos itong isang bayan kasi dito sa District 6 na ito, late na nung nagkaroon sila ng pailaw. Though hindi talaga sila daw nagpapailaw nung mga nakaraang Pasko pa rin. Tapos ang sabi nitong kaibigan kong ito, hindi naman talaga sila nagpapailaw dyan. Tanong nga sa isipan namin kung saan daw napupunta yung budget na nakaalat doon sa pailaw. Hindi naman daw pala talaga sila nagpapailaw. Tapos sabi niya ganun, mapupunta na lang yan sa tig-iisang ham doon sa mga teachers. So, natatawa ako nung nagraran siyang ganun eh. Kasi mapupunta na lang daw sa tig-iisang ham yung dapat na budget para doon sa pailaw. Lo, hindi naman masama na walang pailaw. Pero syempre, may mga nakaalat kasi na budget para dyan. Totoo yan. Ano? Pati yung sa mga ilaw-ilaw, ganun, may nakaalat na budget para dyan. Pero exciting yung pahamon. Mapupunta na yan sa Pero hamon. hindi natutuwa yung kaibigan ko doon sa pahamon. Kasi mas mura nga kasi siya yung pahamon kaysa doon sa pailaw. Ano nga ba yung hamon na yun? Basta siya. Ayun, balik tayo dun sa hamon. Hindi ko alam kung kaya din gawin yun dito sa Pilipinas. Pero kasi, yung hamon ito, malay lang natin kasi medyo business-minded tayo dito sa programang Barangay Patrol. Kasi yung ganon, alam mo, nag-aalaga sila parang sa Italy. Nag-aalaga sila, Action Claire, native na baboy. Yung sabi sa'yo, mabuhok. Tapos siya, yung black talaga. Tapos ang pinapakain nila, strawberry, mga berries, ganyan. Tapos sa yung mga dahon-dahon, mga ano tawag doon, mga Damo. basta damo na yung damo na mamahalin. O, yung yung hinahalo sa pizza. Mga herbs. Yung hinahalo sa pizza. Ano ba tawag doon? Basta yun, basta damo, mga ka-action. Mayaman sa protein na damo. Oo, mga scallop, ganyan. Yung mga ganon, naalala ko to. Basta ganun yung mga pinakain, tas mga berries. At yun, mga ka-action, kapag medyo tama na yung laki ng baboy, ayun, kakatayin, syempre. Tas kukunin yung legs. Yung legs nun, yun yung i-preserve, ganyan. Lalagyan ng mga herbs, bababad sa asin. Naku, matagalang babad sa asin. Tsaka isasabit ng 1 taon na naka-preserve yun. May ganung version dito sa Pilipinas ng ganun. Meron ba? Sa Mountain Province, may ganun sila. Tapos matagal na pinapausukan, ganyan. Ano na kasing diba? tawag doon din? Nakalimutan ko yung tawag doon. Basta hamon yun. Hamon, mamahaling hamon. Itag. Kung sino man po yung nakakaalam. Itag sa Mountain Province. Sa Mountain Province, Pero ganun din, pre-preserve din nila. Oo, basta yung karne. leg ham yun, At yun wait lang. Hinahanap natin. Smoked leg ham. Ayan, ganyan ang itsura niya, Claire. Ganyan ang itsura niya, mga ka-action. Pinakita talaga. Makita natin sa kanila. Ganyan ho ang itsura niya, leg ham. Ayun, grabe, ang mahal-mahal nun. Tapos maninipis pa yung slice. Sabi ko nga, kung kaya ng ibang bansa na mag-alaga ng ganung baboy, tapos yung mga pinapakain lang ganon, baka dito kaya din. Basta't merong tamang temperatura ng area. Tapos yun ang malinis yun kasi isipin mo yun. Naka-preserve yun ng ganun Tapos
maluluto siya sa pamamagitan ng asin, tas nung smoke. Kasi pinapusukan yun buong isang taong nausukan yun. Tas ang mga ginagamit pang kahoy doon, yung mga mamahaling kahoy. Well, yun ang kulang sa atin. Wala tayong mga ganon, yung mga kahoy na turmeric, mga ganyan, yung mga... Meron naman tayong mamahaling kahoy pero mas pipiliin na lang nating i-pondar yun sa furniture. Baka mamaya ang gamitin nating kahoy pa dyan yung Mulave. Hindi, yung kahoy na kawayan, gano'n. Imbis na papausukan mo gamit ang mamahaling kahoy, ang gagamitin mo na lang, okay na yung kawayan. Dayami. Okay na yung dayami, gano'n. Mas Usot. mayaman tayo sa gano'n di ba? So yun ang isa sa pwede rin na maging negosyo. So ngayon pa lang mga ka-action, why not try it, di ba? Nako, para may handa kami sa susunod na Kapaskuhan. Mag-ano na kayo ngayon, mag-preserve na Tapos kayo. mag-alaga na kayo ng baboy. Mag-alaga na kayo ng baboy, mas makakatipid ho kayo. Hindi naman sa sinasabi namin pero kapag native ang aalagaan nyo, syempre alam nyo kung ano yung pinapakain Mas doon, healthy din diba? talaga. Pakainin nyo lagi ng mga dahon-dahon, ganyan, no? Diba? At least, yung mga balat ng saging pala, speaking, ganun yung madalas nilang kinakain. Balat ng saging, balat ng saba. Ipil-ipil. Oo, mga ganon. Tapos, mga prutas, mga ka-action, mahilig sila dun sa Kapag may alaga kayong baboy, na ganon native, magandang bumili kayo kapag gabi na, maggagabi, ng mga gulay dito sa may Galvan, dun sa may Centro Mart, dyan sa may gilid. May mga mansanas dyan na yung, alam mo na yung overripe, bibenta nila yan, tapos yun ang pinapakain namin sa mga native na baboy. Yung mga saging na overripe, mabibili mo siya, isang sako. Tapos yung mga pinagbalatan. 20, ganun. Oo, tapos yung mga pinagbalatan. Wala lang, sinasabi namin sa inyo mga ka-action, bakat meron kayong nasa isip na mag-alaga ng ganun, di ba, Action Claire? O kahit papano, meron ho kayong ideya na, pwede palang bumili ng ganito sa ganyan. Mga ka-action. Madali lang. Kayang-kaya, napaka-easy ho. Mamaya, dadagdagan pa natin yung pinag-uusapan ho natin kaugnay sa kung ano nga ba ang mga handa na makikita natin sa hapagkainan tuwing papalapit kapag Kapaskuhan, mga ka-action. Mamaya ho yan, makaraan lamang ilang mga paalala ni Engineer Conrad Alvarez.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay Alright, muli, ayan, na-transition natin ngayon. Sabi sa'yo, may bumabati. Hindi mo pinaalala, action clear. Sinasabi ko sa'yo, nako! Okay, pero COVID update muna ho si Action Claire Di Guzman. Okay, alright, Action Claire. Okay, right. So, para po sa pinakahuling update po ng Pangasinan COVID-19 Monitoring Report as of 6 p.m. noong Sabado, December 18, 2021, ang lalawigan po ng Pangasinan ay nakapagtala lamang ng 6 na bagong aktibong kaso. Wow, may papalakpak. O kailangan talaga nating pumalakpak dahil makikita natin dito sa monitoring report ng Pangasinan na sa 6 na yon ay total active cases na po as of kahapon ng 6 p.m. ay 46. Pero yung panibagong kaso ay 6 lamang po. Oo, nako, dapat dyan sa panibagong 6 na kaso may palakpak talaga. Congratulations dahil marami tayong mga ka-action na sumusunod talaga. May payahay! At ang total cases na po sa buong lalawigan or sa buong probinsya ng Pangasinan ay 35,578. At nakapagtala kahapon ng isang new recovery isang naka-recover, yan po ay nakapaloob sa 34,312. At ito ang kakarapat dapat talaga na palakpakan. Dahil kahapon mga ka-aksyon ay walang naitalang namatay or pumanaw dahil sa COVID-19. Alright. At ang total deaths na po natin ay 1,220 mga. Nakakalungkot at meron pa rin, Action Claire. Pero at least, di ba, kahapon, walang naitala. Okay, sige. Ito, 1 by 1. Sa Agno, 0. Aguilar, 0. Oo. Alaminos, 0. Alcala. Alcala, Anda, Asingan, may tig-isa, Action Clear. Oo. Tapos sa Balungaw, 0 pa rin. Sa Bani, ito may 4. Sa Kasalukuyan, 0 sa Basista, tig-isa din dito sa may Bautista at Bayambang. Tig-0 din sa Binalonan, Binmali at Bulinaw. Tama ba? Bulinaw ito, At Bugalyon may 1. Burgos, 0. 2 sa Calasiao. At Pawang, walang aktibong kaso ngayon ng Dagupan City. Uy, congratulations sa lungsod ng Dagupan. Sa Dasol, Infanta, Labrador. Alam mo na, dito sa lungsod ng Dagupan, yun nga, sinasabi ko nga sa'yo kanina, mapapansin mo na talagang, yung 0 active cases, kahit papaano, makikita mong yan ay talagang mapapansin mo, na yung tao sumusunod ngayon. Implikasyon din yan. Oo, di ba? At nakita naman, pansin niyo 0 ang active cases ngayon dito sa lungsod ng Dagupan. Pansin naman natin na yung mga pailaw ngayon, actually. Hindi na dinudumog. Hindi na ganun dinudumog. Talagang konti na sa ngayon. Okay, at yan. Dito naman tayo sa Lawak, 0 din. Labrador, 0. At yes, sir? I don't know. Ano yun? Sir? Alright, meron ho tayong winner dito mga ka-action. At yan. Magkiklaim ng prize. Yeah, magkiklaim ng prize. Medyo kausapin lang siya ng Sir Conrad, tapos medyo lang kami dito ng konti. Okay, pero ito at Mabini, Lingayen, may 2 aktibong kaso, Action Clear, tama ba? 0 sa Mabini, 4 Malasiki, ayan. Ito naman, Manawag, 1, 4 din sa mga Tarum, 1 sa Mapandan, 5 sa...
Isa sa mga taram. Isa sa mga taram. Ikaw nga na lang magbasa. Ayan, isa pong naitalang kaso sa mga taram, 5 sa mga Mapandan, isa din sa Natividad, sa Puzo Rubio, wala pong naitalang kaso. Rosales, isa. San Carlos, 4. San Fabian, 3. Samantala, San Jacinto, San Manuel, at San Jacinto, San Manuel ay wala pong naitalang aktibong kaso. San Nicolas at San Quintin, isa. Season, wala din po. Santa Barbara ay 2. Santa Maria, Santo Tomas, Taswal at Tayug ay wala pong naitalang aktibong kaso. Ay. At isa naman po sa Umingan, Orbistondo, wala. Ordaneta 3 at Villasis, wala pong po, naitalang aktibong kaso. Okay. Sa ganito ako magaling, medyo malalaki. Oo. Pero ito, kapag ka tinitignan ko, parang kanina binasa mo, itong bayan na ito, di ba? Pero ang nabasa kong merong ganyang bilang, itong bayan na ito. Nalilito tuloy ako. Maliliit. Oo, sobra. Ito naman, punta naman tayo sa pinaka-binabantayan. Ay, hindi naman sa pinaka-binabantayan, pero on check, di ba, ng atin hong Minomonitor. Pangasinan. Yes. Minomonitor ho nila to dahil baka kasi mamaya mga ka-action, kapag hindi nabantayan, biglang tumaas yung Lumobo kaso. ulit, Yes. oo. Okay, Mapandan, 5. Pero pansin mo ngayon, mabababa pa Oo. rin ha. Congratulations. Single digits na lang lahat. Hindi tulad dati na makikita mo dyan 3 digits, 2 digits, ganyan. At yung pang 2 digits pa, hindi bababa ng 8. Diba? 80 plus, 90 plus, gano'n. Okay, so ito, Mapandan, 5. Bani, Malasiki, Mangaldan, San Carlos City, 4. San Fabian, 3. Urdaneta City, 3 din. Calasiao, Lingayen, Santa Barbara, 2. Samantalang tig-1 sa mga bayan ho ng Alcala, Anda, Bautista, Bayambang, Bugalyon, Manawag, Natividad, Rosales, San Quintin, Umingan, Mangatarem at San Nicolas. Okay, so happy birthday kay Maria Olanday. Ayan, nakita ko Happy lang birthday. dito. Opo, happy birthday mga ka-action. Okay, at ito naman, Action Claire. Balikan natin yung pinag-uusapan natin kanina na, nag-update to Action Claire. Sabi sa iyo Char. Okay, so ayan, happy birthday Action Rod. Okay, so ayun, balikan natin yung pinag-uusapan natin kanina, Action Claire, yung tungkol pa rin sa handa. Bukod sa lechon, ano pa ba ang nakikita natin na handa? Kapag Pilipino Pilipino. Hindi yung Spaghetti. yung ordinaryong Pilipino. Spaghetti. Spaghetti. Ano ba ang kasabay ng spaghetti minsan pagka ganyan? Salad. Kasi salad, ano? Kasi pagka pansit, puto 'yan. Oo. Oh, di ba? Puto at saka tinapay. Puto at yung pandibara kung tawagin. Pandibara, loaf bread. Ayan, ganyan yung madalas na handa natin sa lamesa, no? At minsan kapag mayaman ka, yung iyong salad hindi may buko salad, may fruit salad pa. Pero pakiramdam ko kapag ordinaryong Pinoy lang, kapag tama lang Macaroni. sila yung nagsasalad talaga ng matamis. Pero kapag medyo nasa mataas na yung salad nila yung merong mayonnaise, di ba, yung macaroni lang may mais ganon. May manok kaya. Napansin niyo may pagkakaiba, Tapos pagdating naman sa spaghetti ganon, kapag medyo mataas ang ang spaghetti nyo yung medyo Tuna pasta. Italian style, mga ganyan. Pero kapag mahirap naman ang spaghetti na sweet. Ayan. Kasi gano'n ang pinagkaiba, medyo char lang. Pero dun kami sa sweet. Oo, dun din ako sa sweet Tapos medyo red. Maraming carrots, mga gano'n. Maraming hotdogs. Oo, hotdogs. Nako mga ka-action. Parang nakaka-excite tuloy makikain. Oo, diba? Sino kayang mga maghahanda? Magtawag lang po kayo. Ganon ang inaasahan kong mga handa kapag may mga Christmas party. Oo. Maganda yung Pero ganon. for sure may Shanghai na dyan. Oo. Ganon. Madalas, ganon yung mga nakikita nating handa. Kung walang lechon manok, lechon baboy, may lechon manok. 'Di ba? Kapag walang spaghetti, meron namang pansit. Pag wala kayong mga salad, meron kayong puto, ganyan. Pero hindi na nawawala yung salad ngayon. Lalo may mga dumadating na mga relief goods. Nako, sana makatanggap din kami ng mga ganyan. May mga relief goods kasi na natatanggap ngayon. Parang sa mga tricycle drivers, may nakita ko, may natanggap itong nagatid sa akin na from city government at wala lang. Nakita ko lang mga ka-action at medyo nakakatuwa dahil masaya na sila sa ganun lang. Yun lang yung pinagkaiba
at least kahit papaano daw, hindi na nila kinakailangan pang gumastos para lang bumili ng kanilang panghanda, mga ka-aksyon. Nakakamiss tuloy, ano? Darating na naman tayo sa punto na, ano, na kapag hindi naubos yung handa, naku, aabot pa ng January 5. Huwag naman sanang umabot yung mga luto na. yung spaghetti mo, matigas na eh, di ba? Kakaref. Kakaref, ano? Pero nandyan pa rin, ano? Kaya mas maganda talaga, alam mo, nakakamiss tuloy yung, yung mga panahon na, nung estudyante pa kayo, lalo yung mga estudyante ngayon, hindi na nila to na-try. Parang 2 taon na nilang hindi na-try, no? Yung pagkatas ng New Year, kayong magkakaibigan or magkakaklase, magpupunta ng beach, tas kanya-kanyang dala kung ano yung pinaka-special na handa nyo. Yun ang dadalhin nyo. Puro recycle pero diba? yun. Puro recycle. Minsan nagawa namin yan, kaming magkakaibigan, pero lahat ng dala, sabi na nga magdala si ganito ng ganyan. Pero lahat ng dala nila pagdating doon, salad. Kasi sabi nila, kasi yan feeling natira. feeling ko kasi magdadala ng pansit si ganito eh. Feeling ko magdadala ng ganito si ganito. Kaya salad na rin dinala ko. Sabi, pagbukas lahat ng mga salad. Yung lalagyan ng ice cream pa, puro salad. May buko salad. Merong salad. The best yung nagdala ng Graham. Wow. Oh, yun, hindi yan mawawala. Ngayon? Kapag walang pambili ng cake, Oo, Graham. sigurado, Graham. At gelatin. Gelatin. Nako, Action Claire, sinabi mo pa, no? Pangmasa kasi talaga yung gelatin. So, kinakailangan may mga mababait ho tayong kapitbahay na magpapa-ref, pwede ho bang Uy, uso din yan sa mga probinsya, yung makikiref. Dahil hindi lahat sa kanila may ref. Tapos ikaw naman na may-ari ng ref. Halos wala kang mailagay, kaya sige, pa-ref lang kayo. Di ba? Nako, sana all may dito na lang ako makikiref sa office. Layo, sis. Dito May ko ref kami doon. dito ko gagawin. Ref ko, kunin ko na lang pag uuwi na ako, mga ganun, ano. Dahil for sure meron tayong coverage, mga ka-action, wala lang pero napakasaya pa rin, mga ka-action, na magdiwang kasama ang pamilya. Alam naman ho natin na last year nagkaroon ng isang malaking balita rin. At kung matatandaan ho natin, merong mga magkakaibigan, kasama ang isang babae na nagdiwang ng bagong taon sa isang hotel, mga ka-action. At sila magkakaibigan lang. Wala man lang silang ginawang update sa kanilang pamilya kung nasaan sila. Yes. At doon na nga nangyari yung insidente na talaga namang madaming nadamay. At napatunayan. Marami ding naapektuhan. Oo, naapektuhan, mga ka-action. Grabe, napakabilis ng panahon, Parang kailan lang pumutok yung issue na yan, mga ka-action. At yun lang, pinapaalalahanan namin itong marami na sana, mga ka-action, kung sakali man na kayo ay magdiriwang ng Mag-happy-happy. Happy-happy kanya. Always inform your family, mga ka-action, Kahit sabihin nyo wala silang pakialam sa inyo, you need to, mga ka-action. Lalo kapag mga ganon, bagong taon, mga ka-action, gusto nyo magiinuman kayo magkakaibigan. Tsaka wag yung sagad-sagarang pagsasaya. Yes, mga ka-action. Kailangan din isipin nyo na na parang kailangan nyo ding magpahinga, hindi yung tuloy-tuloy, mga ka-action. Okay lang sana kung nasa bahay kayo. Ganyan. Pero kapag wala sa tingin nyo, magbabantay sa inyo talaga. Kailangan maging aware pa rin kayo sa sarili maging aware niyo. kayo, mga ka-action. Dahil importante pa rin na pamilya yung kasama. Masarap kasama, mga kaibigan, lalo kung yung mga kaibigan mo ay talagang solid, sabi nga nila. Pero syempre, mga ka-action, kailangan nag-update pa rin po kayo sa inyong pamilya, diba? Kung ano man yung nangyari, huwag yung itago. Kunwari, may nangyari sa inyo, nadulas kayo o kung ano man. Syempre, update nyo agad. Diba? Hindi yung, naku, natatakot ako, baka magalit si mama. Makapagalitan ako. Tanong nila, baka malaman nila, uminom ako. Sabi nyo, wag ganun, mga ka-action. Napaka-importante pa rin na maging updated honest. din. Update ho natin sila. Alam mo yung issue na yun, yung balitang yun. Talagang grabe ang tunog nun sa buong mundo. Ang daming sinisi. Yes, ang daming nasisi. 4 na lalaki ata. Majority. No? Pero hindi lang 4 yung kasama niya that time. Oo, hindi lang 4. Pero 4 lang yung naging suspect talaga dahil nakasama niya nga sa room. At saka pag magdiriwang man tayo, mga ka-action, siguraduhin natin, nakilala talaga natin yung mga kasama natin.
alam mo ba't nasa Bible na, hindi ako sure pero siguro nabasa mo na rin na dapat yung mga babae na naglalasing ay nilalayuan. Tama ba? Oo, mahanap natin yan mamaya. Sigurado ako. For sure, hanapin natin. Dahil ito kumakaway, itong si Engineer Conrad Alvarez, mga ka-action. Ay, wait lang sir, batiin lang natin saglit, yung mga nanonood sa atin bago tayo, teka lang At binabati din natin yung nanalo sa atin, at nandyan. Mamaya, Naghihintay. kakausapin natin siya mga ka-action at tatanong natin kung taga saan ba sila. Pero ito batiin muna natin mga ka-action. Ito, ayan, nako, Sir Salvamar Cancino, good morning. Ma'am Emily Mardo Quinto, kilala mo? Taga-Kwan yan, Infanta. Ayan, sabi niya dito po sa amin, ginagawa pa rin po yan dito sa Ano kaya yun, yung Babuyan. tinutukoy niyang yun? Babuyan Infanta. Ano yun? Ano kayang tinutukoy niyang yun ginagawa pa rin? 26 minutes ago, yung yung ham. Ham. Ham ito, ham. For sure, ito naman, Zenaida Vinoya Caruso, kilala mo? Hindi. Pa-shoutout po sa bayan ng San Carlos City, Pangasinan at sa mga kamag-anak ko sa Barangay Abanon. Salamat po. Ay, char. Ayan, sabi pa ulit ni Ma'am Emily Quinto. Hello po, Mga sir. ka-action Sabi niya. Hindi ko makita. Hello po, sir. Magandang umaga po. Pabati naman po Mardo at Quinto family dito sa Babuyan, Infanta, Pangasinan. Thank you very much po. Yan, binabati po namin ang mga Mardo at Quinto family. Yes po, isang maaksyong morning sa inyong lahat, mga ka-action. Ma'am Emily, sabi niya dito, ayan, ginagawa pa rin. Okay. Sir Salvamar Cancino, good morning. Sir Samuel Almazan, ramdam na ramdam talaga na nasa ibang bansa si Sir. Ito naman, si Ma'am Zenaida, good morning po, watching from Atlanta, Georgia, USA. Ayan, magandang umaga Miss po. Universe sa amin. Parang ganun yung tunugan, Nung pagkakabasa. Oo. Pero ayan mga ka-action, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Pansamantala, dahil ang oras ho natin, alas 8:40 ng umaga, magbibigay daan ho muna kami ni Engineer Conrad Alvarez. Mabilis lamang ho ito para sa ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
on me. Joke lang, mga ka-action. Okay, 8:57 ng morning ang ating Yes. oras. Okay, so 3 minuto bago ho tayo mamaalam, mga ka-action. I mean, 2 minuto na lang pala. Kasi ilang segundo na lang, yan ay magiging 8:58 na. So baka may mga gusto kang batiin, Action Clara. Ayan, binabati po natin lahat po ng nakatutok sa atin sa Facebook Live. Ganun na nga din po sa airwaves, 1161 kHz. Ayan, binabati po natin si Sir Silva, Matthew Silva, dyan po sa may Barangay Bantug, Asingan, Pangasinan. At ganun na nga din kila Ma'am Delia Cabais. Binabati ko din si Action Jeric James Pasilyaw. Hindi ako sure kung nakikinig siya ngayon, pero ayan, binabati natin siya. Okay, isang Action Morning, Action Jeric. Ang ganda ng DP ni Action Jeric, kita ko. Pinaghandaan Nako, niya. Wait lang. Oo, nakita ko nga, search ko lang yung pangalan niya. Madalang kasi tayo mag-Facebook, pero ayan. Nakita ko, nagbalit siya ng DP, Gwapo, nataraki. Hindi pala naka-public. Oo, only me lang yan. Oo, only me pala. Sayang. At ngayon ko lang kasi nakita kasi, di ba, hindi nga tayo nag-Facebook nga. At nakita ko nga Rod. Gwapo. Natataraki. Mataktaraki, laki. Action Jeric James Pasilyaw. Yung DP niya, ang ganda ng kulay pero, medyo grayish, yellowish, ganyan. Oo, at bet, Action Jeric, ha? Okay, sige, at dadako naman ho tayo sa ilan nating mga balita. Joke lang, mag-alas 9 na pala. Okay, batiin na muna natin lahat ng mga ka-action ho natin. Isang ma-action morning po sa inyo, mga ka-action. Yung mga nakinig ho sa atin all the way from ibang bansa, mga ka-action. Maraming salamat po sa inyo hong patuloy. Sabi na nga ba, nandiyan na si Ma'am Delia Cabais. Hello po, Ma'am Delia. Ay po, ma'am. Good morning po, Sir Salvamar. Good morning. Ayan, pa-shoutout sa San Carlos. San Carlos, ayan. Mga kamag-anak niya sa Barangay Abanon, isang Maction Morning. Maraming salamat, mga ka-action, sa inyong pagtutok at pagsuporta. Ako, abangan nyo mga ka-action, mga susunod hong programa bukas. Yan. Pero dito, syempre, may mga awitin hong aandar na inyo ho syempre magugustuhan. Basta tutok lang ho kayo, mga ka-action. At yan ho, mga ka-action, ang kalipunan ng mga balitang nakalap ng ating mga aksyon na radio reporters at mga balitang nasagap po namin at inyong napakinggan, mga ka-action. Nakakasama nyo ho kami magmula alas 5 ng umaga hanggang sa mga oras ho na ito. Kasama syempre, walang iba kundi si Engineer Conrad Alvarez sa ating technical side. Sa pangalan ho ng aming station manager na si Action Violi Valdez Ferrer, nakasama ho natin, nakasama nyo kami sa programang Barangay Patrol. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Nag-iiwan na ho kami sa inyo ng isang mapagpala at ma-aksyong araw ho ng linggo dito sa programang Barangay Patrol sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.